أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعينه وعليه نتوكل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na maluwa ko lang ano pagkaalapan sa kada kaliyo. O pa makabakon yung unto di na buwan man ang barakam na kamar. Daan tanwa bintog syawallah. Asyakanian mababaloy adadaitan o bantugan na gusto ka dato. Salawatan akong sunabitan ng Muhammad alaihi salatu wassalam aron ini sabab wallah akyak na latano sa alungan na mori. Si isa ingaran adyang ka-administrasyon mayor kahar nagusubais mayorian asi atnan nagudyang ka ang mga konsyalian dataradiang kota pagariak na si Zakaria Qasim mirumasay sa amirumasay mati kami panmakawmana aalaw kami niyan nagudyang kota ariak na kapapantagan na ABC President si Sangkaya Aparang Oay si King Khalid Fadi Oay na sabab sa yang kaya pagariak na si Alim Abdul Halim di Patuan san mababaling sa kapatagan na sobra kami sa magari kamakay sa kunyang katawagi na wangkali papakaw makok sa diyang kaya ingadiw banda pagampaganay pa na mga pangusyata ko si isang kaya aparang adi kada kaliw karina sa pagkababayan niyo ang mayor tanong palakapakan tanong kusubay sa mayor tanong sa mga konsultano sa bisitano agudiyan kaya ang mga barangay mga baryo tanong 25 ini sabab pakiran wallah diyan kaya arkiran na kay sponsoran o balasan sila wallah iman tuwap sunga ko sipan na babadlak na ko ang tapagariak na attorney sa isa kami sa sagiran oriyan yan na panginita ko wallah taupikan na ko wallah sa matero nga siya nakasabutan niyo ayaw pa nga yung korakano na ubakanong babaling basta maling kano nagkaawa ang kano yung ato mo suka pirak ko ama na yung pumusyetan na kasi nang kaya akayo natigilan na ba ta mapapalit ito mo suka pirak ko sa ingaran niyo ang mga dato ako diyan ka mga bai panganin ko kawala at timo kanwala ko surga lango nagudiyan kaya auluan tano siran din sa langong kanong mga surga amin na niyo sa mapada ko rin mabu yung nasa kanimi nila pota abang katawi diyan nga kanini mo tanong nakataya bulan na Ramadan naong kapakay asa 10 gawi o di nasyasyaw gawi alam ba sangka bulan Ramadan diyan ni kapapamungudas sa niyan diyan ni kapagawa ini arkatanong na di tanong man ang matatangkat o ba diyong koto isya Ramadan na baro kampan ay manakisampay sa mga lay para tiyakwan na nigara datari apagkada sa Ramadan naman siya na mararata ginawa niyan taman sa tugo nabi adina ni matero ubabu mbaloy so saragun alango din Ramadan diyan nga amrano tabiya
tabir kata no lamun tanu mga meranaw kasopan suaya maanan niya na iranon na pus meranaw na pusa iranon kaaya man na iranon na iranaw nas katano lamun tanu iranaw anda ka makapopon basaragan sa didelo lamun tanu iranaw oy namun sa mga pagaritan no ayaw maanan niya na api andunun maka maanan niya na makapopoon Nadi mga rep no Allah. Ayaw maanan niya na bulan na Ramadan na mga salaf mga uunang tanong na anak kita na kau na pengurok ay daw o babu ayaw maanan yan na di kada ang bulan Ramadan dia na asya bagaimana peto ko yung alamon na dinimilan peto ko mo grabe Allahu Akbar Allahu Akbar tabir kanwa ayan na kabaya ayan na mada sa Ramadan la ilaha illallah tabir kanu ayah pernah miya kapasa-pasang kaisa sa ada niata na dia ko to ada puasanya bigara ko na pagkuma kami niyan alim andi niata tanong nakatawa na ka na mga bubuka katawa na ka na ada puasanya tiga na nung apurisa na di niata imakan niat ka manare miyagas taka tingnan nung afterwa miya kanya takawali pati kagi na pagini mo ka na tingnan na kana alim andi siya tayo poto pagkadali na niyan na di mga orip no Allah kapakaya tero na kana ko mga pagariyakan mga babayakan ayaw maana niya na umiyak kabuka anak ya bukaan niya nun o di na miyak kabukay man to na unang pagarik pababayakan na paganokap man ame kakapita napakiilay nakakawala apwas sa kapman katawan na kaangkay Ramadan oras natin iman to oras tani man to pagkakataon tanwaya opportunity tano adiyan kay abulan Ramadan open makalipos adiyan kay Ramadan ada kau nakarilay wala na padakadag ko mga tao ada ukoryan antarip tirong na ada ukoryan pimpatuan ang mapia Allahu Akbar nakamapian yan pimpatuan ang mapia siya na dia kan ikalak siya tao aliniwan na kaya kaan na oras na sunso kaya yan na dia kan ikalak siya kaya daan siya kaya kakabakay agkatagwa mo siya kaya ay ipagkalakakan na ubakang batuya kaya di na nipiyakala kalakon na dia mga oripon Allah na orian yan yung kaabulan na Ramadan na anto na isa akalbihan yan anto na isa akalbihan yan na apya sutura to deka toruk ko bulan Ramadan na aya pantagin abalinian at tatagunun wala na ibadah simba kati nga mga alim na umun saimun ibadah so kung sutura to de udi na turog udi puasa sangka Ramadan na suturog yan ko gagabi udi na daw na langon na ayat timbangyan na langon simba sikwa Allah okay, nadingap man nagkikuap man abang ako kuhay kapakaturog. Miyagas taka. Ang abukuhan na ganun ba ka nakapakaturog? Makasimi nga sa sumula, miyakaturog ka. Luhurog man simi nga, napakaturog ka man. Asarap man simi nga, na makapasal ka man simi sa sala, miyakaturog ka. Na itatangas na miyaganokap man. Ato ni miyapasal ka simba. Ay buwan miyapasal ka turog. Makano ka magaling na tatabod nga, kada ba nga bagay? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya dia khasab begal kadang kapakaturug. Lagi dia mga oripan Allah. Nah. Kadua akan biyan ang kaya bulan Ramadan. Nami aliw nabi. Khulufun fammun saimun atiyabun inda Allah min rihal misk. Nasukun sa sapot sengaw sapot ungari o di puasa ko bulan Ramadan na temo-temo o solangon a perfume na temo-temo solangon na kakamutan ko dunia amamot na pagkababayan wala so ngari o sapot o di ngari pamana ngari o sapot di puasa igra manari Ramadan na matang wala handini kagutom yaraka na biasa midin na sangaw ka di ka tupang yung amin kamapitala singo sa kagabi na pagmasak ka kana ka mabaw sobra sa pinili ito at tambon
pamana tulungin okay na benar amia baruba ang kana na sangauka sangkaya Ramadan na ayat tatagu unun wala ke pantag na timo sulango na mamut ko dunia na pagkababaan wala so ngari o sa kwato di puasa ang ngarian Masya Allah na di man nagkapa kaya ba mini sampai kani sa magrib agip mangosugo na dakan pamaras taman sa miya kawalo gawin na kayong tarakakak na ba na kubay na ka sa tarawi pamangap mo tiya sa patya na rumki palanti ko pada ka na ba nga di kasi patya nga pada ka makagigirosin na miya ka taman na tinakawang oh nadip man nakapakaya ba na tarot oh tuo na di mga orip nol na ikhapat ikhatalo akad biha ng kaya abulan Ramadan nasumtuhu tasbihun inautugo Nabi sallallahu alaihi wasallam na dibu akagagannak ka kadi kapatero da abagaraka kapagkaraka ino kadi makapatero kada katuruga da abagaraka ino kadi patero ka uba ka makapamaganta uba ka makapamukan na ayat timbang o Nabi tugo Nabi ayat timbang o di kakapatero o bulan Ramadan o ay kabaka makatero sa marata na tasbihon na datar tugo Nabi o baka papanasbih Masya Allah Masya Allah pamananigab tero baka makapamrak di man kapa kaya baka makakamad dapat siya mapian na di kong pagintirap ya kan betuira na ulunga pagiraw siya pada kanari hindi kambalingap masyara no so mga pamilya nga siguro mang kaya kang patuan yan oh di man kapakay ayaw sto na ayaw kapag tiro ka na umapya man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayra aw liyasmut sa tawtugo Nabi apa parati aniyan swala aku soalo nga namori nagtiro ka sa mapya na di ka makatiro sa mapya nagaganda ka adi sa pya ay man niya na magtiro ka mapya na di ka pwede makatiro sa marata ay man na importante o ay na apya ka na aba kamamot na asara di kamado na may ka di kamamot na miyado ka pa Allahu Akbar Allahu Akbar pamalakin nang na apya ka na aba kamamot na asara di kamado o ay ayaw maana niyan na udah ka kamalas na importante na doon ka makapasan siya adi siya niyan kaya atabiyata ada kailan ka inangila patatahajud ka pantabiya Mira serese kapan to mama sakurana nambani kailan ka nga buto tolik na ana may ka pa nakiatar man na mudulok ka upuna na melengan Really ako ni mga babi kakalaban siya no kasi ako tomyoro ano ka ba na pintutan na kanong napadumpan ariator niyo oh na dia mga oripan wallah orian yan anto na pa ni pada kanabihan ang kaya bulan Ramadan dua as-sa'im ad-du'a lis-sa'im mustajaba na syukun syupangni o di puasa na ibu na ko kapuasan yan na tama na ko kapatangkasan adi panapagbangan sa magrib na sa mga panganing kanatatarima wallah ay manang girawa maranawa ando nun miyati apapang niya ko wala na dami niya kanatarima pamana babukang wallah Peter yan sa Quran wa qala rabbukum ud'uni astajab lakum Peter utuaniyo pangani kanurakan katarimaan ko suma mga panganitano na patarimaan wallah nagindi ka malakay ay nakabaya ka na makuhang ka so kung pangani tugo Nabi na talo apag-agawan yan tiyari mas pangani ka na talo akayagawan yan paganayon yu'ajjilahu fi dunya na sasabagiron na miya kumang ka sa dunia sasabagiron na tiga doon natulog siya na kaya pangabaleng ka o nananipad apangiraw ka Rabbana atina fi dunya hasana kahit na nami na maganda kada kami sa mapya ko dunia na badi mapya sa walay ka adi ko ba badi mapya nagbanta nasotara ka badi mapya padadang ko panganing ati arima
Oi, na sumanga lupa ka, na yung nga tamo kami akala namin ako ka, na pwede na di pwede ko piyangin ka mapia, wala ateri mawala, na simusi ka rumang ka, ami apang rumang ka mapia, na pwede na di mapia, pamapia ateri ma, apiang ni mo, paman apiang ni ka wala ateri ma mapia, si karumang na mapia, ay pernah karumang ka abubay na marapatik, etara nga mga berkata ng mga marapatik, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Punya karo mga abay, tabi siya nga mga babi ang nabasiran. Nabunya karo mga babi, narangit. May atay ka. Kaya lawas ka na, datar ka lang ang mga sound system. Di ba datar ka lang ang mineral? Baka turug. Ame kami niga ka, nami ubayil ka, nami unikman. Ilaman niga ang mumoskit ka, anarang itong, baka turug. Inuri miya ka po nang yadrong. Kaya mor ka na yadrong. Dali ito narangit. Daya puno ba yadrong na sekaro mangka. Tapi ang labas ka noo. Kasiran roo. Kasi ako turo na nga puro. Ada babero. Ada babay sa nga puro. Ina pa na babero nga pagkagat. Oh. O puna yung karo mangka na mo. Ani mo din narangit matang wala kami TV ka. Kaya buwa kurang mo na flat screen. Hindi ni kakaiga ka nami ubero na dito na ruminilaks ka kapam yung absabal ba kuha ka. Naura ka ubero na Tabi ka na mga bay. Ano mabuha kaya ketoo na mama atabia. Matang wala ka sobra pag sa babayarangit. Tambuin. La ilaha illallah. Pilih ako niyo. Ada ba ka na pumalisa ng arano? Oh, nah dia mga ripunala. Nah, sama na ikadwa tugu nabi. Na sopanganin ka na terima na ikadwa apag kaantapan yan. Yudakhiru lahu fil akhirah. Na sopanganin ka na sasabagirong na minipundong ka sa alungan akyama. Sama na ito nakakwar ka mo. May akwa nga sa dunia na panalungan na mauri. Ikatalo tugu nabi apag kaagawa na panganin ka at terima kwala yukaffira an zunubik. Na iprila walau tala ko dusangka wala dusangka na sasabagi ko pangnika na terima na initapa ko dusangka ka pinasudusangka agi sa katanong ya kabetan na ras di ka pagalakay ya Allah napagi ako nga sa traka na bara iman tunan Allah ay dapat ako na makanag sa suara ako meron suwala uway saluang ka ulog na karaka ay dapat ka ulugan niya ka na mga tana sa ulong ka imisosak pagagiro ka man nayala na pagibadutan ako Allahu Akbar ari mayrohu la ilaha illallah dari mga orip ng Allah ini sa para penakiw nabi ang kanana lango na galabak kading gagaanan api sa pasimbayan kata nga mga guru ang namangalim si Galim Abdul Halim ipatuan yung mga padakan ng mga alim siya nga para dahil siriyo kiran dia kay mapia solango no galabak ako kura-kura na ka ayaw buwa pia kayo sinam dahil nga pagaling talubu tali pagaling talubu kapag ang gagana na ka apia sa sambay ang nadigapakay bakong sunga papadalawi ka idha uqimatis salah fala ta'tuha wa antum tas'una wa'tuha wa antum tamsuna ikiraat tugu nabi kiamatan sa sambayang na ubakan ko saksong ko sambayang apa malalagwi kan pada kada kamatan lang waduh ko makadempas igamba bumaka palalagwi tabi hindi mabuang nga komyamat dan nili kaya kwan yang komyak na niya kakaban na niya rapi dia kenapa sa Saudi Arabia ako mamasyarano na Allahu Akbar Asyhadu an la ilaha illallah na pulala ko kan na sunga ko sambe nga siapa no ka na makaw na bitin na miya kapasado ko mamat nadagado kawi askatano tabi o andani ka kamatero na diga mo makanggeud kay kabino may Allahu Akbar sabada ila ana kamu na watay na makaw ko sambe na diga pagi Allah ya bina sa sosamba jika prilih hanya
Kati anu menang yang kan. Oke na sisa ngar katano sama kindanao. Da amyan da pernah melia kanu, da pernah melia kanu. Sisa yang da nano tabi kenapa ko lang kenapa lang do na adin. Babay na siya gada na kanu. Adi terawian. Kemudian na di terawih na grabe ni ko magaan ni kabati sa Quran. Mala an yashubukian akatir wallah. Warattil al-Quran tartila. Bati ang kasukura sa tito kabatiya. Na ayaw pitiru nabi. Akang bati ang Quran na taganuhu wa tadabbaru. Palagan-laga na kasukuraan na pamimikiran ng kasumaan ng Quran. Bangadari mi palagan-laga ba may kabang ararapida. Datara dia mutak yang nutan nak nong mana kawan maka dek kapnukan apa man ka wa bin ka man ka fasik da yastu nak ladina amru wa bin kalau jadi apa itu lebih makan yang aman dak penuh ke tapi siapa nak ya juga nak benian din di khidia sakha pagrap ari nani subaan ai nak ya talu dan nak nong tatagal juga di magrapa terus tu bumeteng ku bagai La ilaha illallah, la ilaha illallah. Antoni khatar Nabi, so Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alunian. Inwa kanya peteru nak kenapa lang do? So di mabagi apa maka engganian tatang tu. Khairul umur awsatuha. Ayat tu Nabi yang kapi amang gelbek nasokat tatang kairun. Mana ka? Alif lam mim. Zalikal kitabul la raiba fi. هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب نوكي نوتو di mana ke pakai baka pergi mami sebedak la tau na di kani bagi slow motion tapi yang makan lumbat kau na tanto angerang ka awa asomia ngasa ka pangadija champion ni kabati ada tadong ta champion na pergi mama kau na bangan ini penagan-lagan law anzalna atang walau dika awayo mga mama makatadip teruran sangkada nakatuka ko na doon ang yan lang bro sila makasakawana assalamualaikum warahmatullah niyaway paot assalamualaikum niya pulang kano niya makasitay doon yan lang bro pamananaw na kinabak na sukat at tangkero yaswatan mananaw na ayaw buat tugo namin aga pakai ang gagaanan naka kada adu syangkaw na kana abagalaba ka syaitan na ita'amu ta'ama ala daif na suki paganaan nakakupangan ng kanakobisitang ka ama namin ako man kasubisitang ak na ba Ramadan o di na gagawi Ramadan o di na daw ak na ba Ramadan dan magaganggang ka mga bata sweet news sa tiyan mo mga bata kung ano sa kanisa mga bata sweet news sa rice cooker mga bata kung ano sa sada nagpapakai ang gagawin ka tadi buat kapag kinagono bisita ka ada ka pa naman katida napapakapi ang ginawa niyan maganda namyakakwa kasaba na siya ikadua akapakai ang gagawin ka kapag ang gagawin ka kana aba marata na kana aba kang kanusa na kana aba ganaba ka syaitan na ay kada daing na soka ba yading ka ko utang ka miyang utang ka na magayso magana beding ka bukongero tabi-tabi katimya kasokat ka sa imbeda ka na pangero ka panaha talagoy buo dahil nakapanangalangan na nga na imbeda ka na may kanya ka na di ko ninguguro-guro punya mga so purpose ka ani purpose kami malihat to pris Allahu Akbar Allahu Akbar pili ako niyo ha na ikhatalo akapaka ang gagaanan naka kanaba kang kanusa na kanaba ganaba ka kapanaitan ayusawi salabin ida balagat na uwad na wata aka araga tabi ako mga wata mi araga na balong ka pagkasipatan na tumuwa kabalaga na kamake pangaruma sa mapi amama paki ngagaan ni kama pangaruma mapi amama tabi siya nga mga riyak mo di ba nagkapakay abalang na crossing natatago na ka sa sound system na pemakan na ka panakaw antay pangaruma anawatang na bagwataw taman sa pelip taman sa mapapranik taman sa meteng na miya koma ano nung atablang Allahu Akbar
Nabak mandataro tisuan kami ang buhay ka. Ikapat akapakayang gagaanan ka. Daadu siyang kaw, insya Allah. Nakanap na bagal akapanaitan. Oy, na ay yatuba ilallah idha aznaba. Na andini kadu siyang ka, na magal sumagal na tubat ka kwa Allah. Imanto namin ako mang karamadan na tabi, baan nakasala na ka kwa Allah. Na din ka pagkalip mo sang ka-Ramadan na tubat ka ng Allah. Pambakas sa kapagariyan na dapat naman ako masuk Ramadan na yaulaw lang kapagari ko babiya ka nakapamukag na gana ka nakatubat ka. Wayaulaw lang kagwini na kambabayo-bayo kambabakabakala na gana kayo ka din na kaya may ang buhay ka. Tubat ka ng Allah. Puro malang ka din. Di ka siya pa na panggiraw. Kaya man to na Ramadan, man to akatubat ka. Api kala adu siyang kakawala na asara tubat kakawala na pagkatubat ng ganyan. Mado ka na mabuha panggirawan na dali niya, no? Anem, rilaan wala awatak na baka na bayo. Ganaba niya pibaba. Kasusukin ni bawatan na bayutan ng bakaladin. Matang ko na kabiyo ko ng peratiya o basusukin ni bawatan na bakala. Inwa kayo niya bayo suwata ka kung sa ginawa niya kami bakala. Tabir ka na mga teno, ba na mga teno. Ba na mili ka susukin ni bawatan niya na bakala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tabi o. Daburo ni Grabe niya ka na bayutam niya katuwa-to alok siya. At tawa na ka buhol pa ako. Bila ako ni. Ikhanwa, wayaulaw-ulang ka. Daw ba ka siya, pagilatan na ka, suka pa mo siya, tadi ka pa kayo magilatan, suka na ka. Ikhanwa na wayaulaw-ulang ka, kuda pa na makauma, so bulan na Ramadan, na mapasang kay kapanakoto. Mapasang kay kasihar, kasyada mangkiro. Na miya kauma ang kaya abulan Ramadan ng ganakanakanan. Ito pala ka. So kapangatao, kapamanta, ka ayam ananian, na kaprerimar, kaso kaprerimar imanto, namiyada, sikuda mas dapat nabuatan sunabi, na pagkientok so kaprerimar, kapagkubay o mga setan so daftar, ama punggulaw-law tao, aprimar na ka. Nasusukin ni bawat tango nabi, na da amata ko daftar talo, ayam ananian na futsyo talo, o ay, ayam umata ruswala, kadikubay o mga setan. Na imanto na da amata ron. Kaso ba po siya parerimar, na di niya nakitiro no ba ay ako res ka na marata api apa na mapiyo matang wala ko tiro niya na mapya kinadagakwakan tiro na ka na mapya pare ko res ang bubu baba ay di bimili niya ako madakala kondominium yang kadang-kadang na sini grabe ya fortune na lima teman kali mo kaya ito na fortune ra matanya ko mabilang ano pa Nabi di ka mabugatran na bapak kata sa 10,000 kan. Na bapak apa na mapiu. Na yung kulis kameleng yan marata banyak terwa. O teronya na di biasa kan. Tora nga kulis ka. Bapak tu nang. Kata sok betuang kau. Kata sok kelebangan rekha. Tiga bapak di ka gunungan ng nati anak matay ka. Mata ko na kadi tepet teronya ka. Kenapa na ba ayaw mo kapan ako to nakasih basa barahana? Kenapa ayah buah kapan aku tahu? Nah kapan na isa tonong? Kenapa ayah buah kapan aku tahu? Nah dia kota tiga tanong akapa magana sa kailay. Adna isa akapitano ang mga maranaw, mga eranon. Lahat pa matabi o labalang. Isa kapitano akapakaya pagpakasila sa pamikiran ako. Na tingin na dia kayo mga kanoks ganagagan niya. Basta tingin gari dani agagawi. Apantag no asoswalay ka apunggulo ka din tinigaw na adi na pwede ka no isa kawala adi na nakshare ka na kapada ko to kapala ka na dahil ba sa bedar ayam ya'alami am yabati'an sa kitab na umanak ka so aswa punggulo agagaw ya din tinigaw na giraw ka a'udhu billahi minasyaitanir rajim ka pupakali sila sa syaitan kenapa na pwede ko isa kawalay tapi ang tagi swalay ka na Tadi kan dinding nila siya kawan ay. Matang wala, yan lang ang tanong. Dahil ako natatandang anak-anak nga, nung kasakitan ni Mabulo Makay, nyatay ka!
Lagi mah bunga di pengatin kena yang maka bergerak kaki apa? Mata malah nyakin mau cabut tuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamun akhirna apa mereka? Nah, umanak katugu Nabi, so mano kapakuku wa kepita. Na salawati yakuni, salawati kasunabi, kapupakede sinan sa malaika. Na di ba igra ako miyo ko sa mano kakepita, na pagapia-pia ginawa, miyakede sa malaika. Kok. Naman nagkamabuki man ako, nagkabaya-baya ka. Watawan. Pagkatabuman. Ya kami gusto tanong pa ng mga mama. Katawan na ka na ng mga durniyo. Pili ako niyo.